Hi guys! Welcome back to my channel. So in this video, pag-aaralan naman natin ang paggawa ng homemade piping gel with Chef Ken. Ayan, so ituturo niya kung paano gumawa ng homemade piping gel. Hello mga guys, kumusta sa inyong lahat, sa mga viewers? Nakikita nyo yan guys. Yan, yung mga buo-buo. Nagsimula na yung maging gel. Yes. So, consistent lang yung paghalo.
Yun, pwede na yan. Palamigin na lang natin ito. Hindi ito mag-crystallize kasi mahina yung apoy. Hindi masyadong binigla sa apoy. Kaya magandang kalabasan ito yung gin. Ito na yung pangkulay natin. Ito na yung gel natin. Ready na siya. Naka-rest na siya ng 10 minutes. Pwede natin lagyan na siya ng pangkulay. 5 patak lang. 1, 2, 3, 4, 5. Ganito lang karami. 5 patak. Yan. Pinulayan na natin. Oh, kitang-kita. Ganda ng kulay. Kulang-kulang na siya. 5 patak lang ilagay natin. Pero depende lang sa inyo mga guys kung ilang patak ang gusto nyo. 6, 10. Kung gusto nyo mga matapang-tapang pa. Pero sa akin lang, okay na to. Pero depende lang sa inyo ha. Kayo na mag-adjust sa kulay nyo kung ilang patak ang gusto nyo. Shoutout na sa pamilya ko doon sa Pilipinas, sa Kapatagan, Lanao del Norte, Kidalus. Ayan, gawa na po kayo. And then sana po ay magustuhan po ninyo ang aming mga videos. Thank you Kuya Ken. Maraming Chef salamat Ken. po sa mga viewers na nanonood ngayon. Yeah, so keep watching and see you next time.